attention. We all the same, now we go dance and start. Sing Salavina, Manor. Hi guys! Welcome to my channel. Today's video, ipakikita ko sa inyo kung paano magluto ng recipe butter garlic shrimp with chili sauce. So, let's start it! Hi guys! Ito, may bagong recipe na naman akong share sa inyo. Ayan, kinuha na ng anak ko nung yung ba ng itong shrimp. Kinuha na niya ng yung parang bituka, ano ba yun? Nilinisan niya kasi gusto niya kumain ngayon ng shrimp. So, wait lang guys kung anong gagawin ko pa. Ayan guys, tapos lalagyan ko siya ng asin, rock salt. Yan. Hindi, wag natin lagyan ng yung talagang katamtaman lang siya na maasinan kasi baka maalat. Siyempre. So, habang inano natin siya ng asin, binabara natin siya ng asin, set aside muna natin. Ito guys, hiwang-hiwa na yung natin, yung bawang. Ngayon, i-ano natin yung kawali, painitin natin yung kawali. Ayan guys, nilagyan na natin ng butter. So, antayin natin na mag-melt ang butter, lahat ng butter, para sa susunod nating ilalagay. Ano kaya itong butter na to? Ayaw matanggal. So, tapos guys, ilagay na natin yung bawang. Yung garlic natin, in-slice hanggang mag-brown. Igisa natin siya hanggang siya mag-brown. Yan. Para masarap ang niluto ni Mami. Ayan. Antayin natin mag-brown guys antayin natin mag-brown itong garlic. Okay? So guys, brownish na yung garlic. Ilagay na natin ang susunod na yung anong tawag nun? Yung shrimp. Tapos guys, haluin hanggang maluto siya. Mukhang masarap na guys, kaya tikman natin kung ano ang lasa ng chili. Oh my gulay. I love it. I love it. Really, I love it. Also, luto na siya guys. Wait lang. So, ayan guys. Ready na ang ating dinner for today. Sprinkle na lang natin guys ng green onion. And our menu for today is already finished. Oh, thank you for watching guys. Kung nagustuhan niyo ang video kong to, please like, share, and subscribe. Thank you for watching. I love you all.